sa North, SM North. Dito sa kainan na Manam. Try natin dito guys, masarap daw dito. Samahan nyo ako guys sa loob. Puntahan natin ha. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa mga kababayan natin sa abroad. At kababayan natin sa Sorsogon, Gubat Sorsogon, Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout sa inyo guys. Ayan. Nandito tayo guys. Kain tayo, birthday ng aking anak na si JR. Ayan. Tara, pasukin natin guys ha. Pasok tayo sa loob. Tara. Hindi pa tayo. Hello. Saan ako? Doon ako. Happy birthday. Hi. Happy birthday, Joan Lorraine. Ayan, kakain kami sa ano. Ayan, shoutout dyan sa ano. Pasyal kayo dito guys, maraming tao kumakain. Dapat dinala ko rin yun. Pa, may sunmig. Sunmig ako? Sunmig tray. Sunmig light. Oo nga. Sige, isa lang. Sunmig light? Sunmig light? Okay. Okay, Vincent. Sunmig light? Light lang. Light lang, oo. Sunmig light nga eh. Kasi yung pink. Salam. Si ate daw yung free-flowing na ice. Classic ice. Flowing Ano ice. yun? Classic free flowing. Oh. Free-flowing. Kasi ano yun, Anli yun, di ba? Kunya, si Pio. Free flowing. Tapos, maanong drinks? Mango shake. Ano ba yung fruit shake? Baka yung fruit shake, depende kung sino yung... Yung pansit palabok mo, Jay, meron ba? Jay, ganun talaga itsura. Oo, parang styrofoam. Masarap. Pasta yun. Ayun, yung palabok. Ma, ikaw, ano yung drink? Ayun. Ube sago na lang siguro. Ube sago. Kayong dalawa ni Jo? Ube sago. Kayong dalawa ni Jo? Ay, huwag na. Ewan ko si Bro. Hello guys. Si Papa, walang kumayan. Shoutout sa inyo dyan guys. Nagkaroon shoutout sa inyo guys. Sa tayo sa Mindanao guys. Hi. Wait lang, kung nasa 13 million. Besago ka ma, di ba? okay kaya. Pasok ka pili. Ano na lang ang dokumento? Yung drink mo, ano na, kaya. Oo, yun na yun. Pwede naman ito. Ngayon, matubig ka lang. Ginagyan Nice na ba? yun. Nice ba guys? Nice ba? Ilang kanin mo na ulit? Kanin, ewan sa inyo. Ah, solo. Oo. Hi, vlog. Vlog. Menta 7 million. Alam, magmamatamis ako ng ube sago. Hindi na ako kakain mamaya. Dito tayo guys sa Manam. Manam, no? Yan, iurong mo para naman kami dito. Mamaya bumati kayo.
Batiin nyo guys yung aking anak na Ma, magtawag na tayo yung price kasi hindi ko alam kung ano yung iba sa small medium large. happy birthday, John Rene. Ayan, don't forget to like and share sa ating live. Medium. Good for ano? Ay, baka good for yes, ano? Happy Fiesta nga pala sa atin Good for Black Nazarene. Happy yung large Fiesta. 5 na. Sa lukuyan po nandun yun sa Maynila yung ating Tapos yung ano, Happy Fiesta kaya po Black Nazarene. Ayan, kasalukuyan live po tayo dun sa Maynila. May So large. kasalukuyan maraming tao dun. Yes. Kaya nandito tayo ngayon sa yung mga nakaraang live ko guys, nandun ako sa Quiapo. Placing ng replicas ng Nazareno. In-small ko lang yung palabok. Pinanood mo, Jo? malaki ba yun? Ano ba yung order mo dati? Ma, makinig ka muna. Ayan, Sweet Love Grace. Kuya, bakit Sige ka. ka nagpalit ng salamin? Wala naman nagpalit. Supat, palabok, small. Tapos yun na yung... Kasi minsan, binabasa ko yung message. Ako, nag-iced tea ako na isa. Binabasa ko yung message. Sa ate ko. Yung si Papa sa ano. Wala pa rin nagbago, ano? Guys. Mango, pomelo, tapos large na white rice. Ayan, sabi ni Sweet Love Grace, sabi niya, Kuya, bakit nagpalit ka ng salamin? Bakit? Wala namang nagbago. Ayan. Yung malaki na yun, large yun. Nagpapalit ako ng salamin guys kasi Pag medium, binabasa ko yung mga message nyo. Tsaka add up mo. para dagdag pogi naman, di ba? 475. Yung small, 395. Ha? Marami naman tayong food eh. Parang ano lang yung tikip na. Alam mo, buti mo ng Hello guys, shoutout sa inyo dyan. Bakit daw ako nagpalit ng salamin? Wala naman nagbago. Sabi ko, binabasa ko yung message mo. Malabo ang mata ko kaya binabasa ko yung message mo. Ma-shoutout. Ayan, comment lang kayo guys para ma-shoutout kayo. Shoutout sa mga OFW nating Bigay ko kababayan. na. Luzon, Visayas, Mindanao. Tawagin na. Shoutout. Nag-thank you na sa akin, lalabas ako. Hindi pa nga nakaka-upit. Ay, hindi pa nga. Okay na to. Yes. One small pasikata, one small box of meals, Hindi ko ma-adjust. one large white rice, one mango pomelo sa buwan ng isa, one San Miguel light, and one glass of iced tea, and one with flour mix. Yung crispy pala, kung po yung Yes, may Ay, dito mo na. okay. Dali ko mamaya. Isa rin. Sundin mo na yan. Same school. Shoutout ka muna. Ayan. Pero lang ko mas. Try ko yan. Uy, bakit? Ayan, 6 million in the house. Ayan, shoutout sa inyo guys. Nakaraan, YouTube, Facebook. YouTube. Ba't ano mo sa Facebook? nung nakaraan nagpadagdag kami ng laki. Apat lang kami na. Baka pwedeng mag... Oo nga. Pwede ba? Abot ka na doon? Pwede yun kumuha sa iba. Magtanong ha, hindi yun. Kasi pag nilagay pa yung mga pagkain kasi... Ito na. Abot ka ng 10 zeros. Ay, hindi. May maliit. May maliit sila. Oo. Maliit lang, isang maliit lang.
dapat Jay mag-load ka din ng ano. Alam mo yun, yung anime. Mama yung 300 na load. Yung 1 year. Ano nga natin yung ano? Ano? Ay, ilang taon yan? 1 year? Ay, naman yung 10. Ano? Ano na naman? Ano? Tanong natin? Mamaya sa ano? Oo, pwede naman. Kaya ano yun? Papa! Mm. Sige po. Thank you. Uurong kayo dito, parang... Wait lang, mga kami. Ringi pa eh. Bantay. Medyo ano, hindi ko mapantay ito, lumulundo eh. Wow. Ayaw. Doon ka sa Jen. 999. Bali. Dapat lang ang bumili. Bakit yung may birthday, wala? Ayaw. Tapos mag-load. Pareho lang. Shout out sa inyo Hindi na guys. maano. Nakaraan kumain kami sa ano, yung parang ano, isang pinagsayo. Sa Bantik Baboy ata yun. Birthday ni James. Sa Cebu ba? Sa Parang Bicol. 500. Mas mabagal. Pero sambit. Happy birthday, Johnny. Sabi ko na balik kami. Dumaguete. Tapos dire-diretso kami sa Cebu. Hindi kami uuwi. Diretso siya ito Davao. So, simula Feb 6. Ang Davao, ang Mindanao namin hanggang March 15. April lang closing nyo eh. Na lang. Hanggang March 15. 16 uwi. So more than 1 month. Ba't ganito? Yan ito walang view. Pero pa na naman kayo. Apat-apat na. Wala ka na pang ano eh. Mag-ano na. Bakit? Mainit, no? Ha? Ba't nakatabi? Sira na Ano siya. mo luwag? Baka bumagsak to. Ano ba ta? Bakit gusto mo tikit man? Ano nga, sige. Inaayos ko to, mga lumulundo. Pag sinobrahan ko naman, Wala silang. Ano yung pinansigam sa kanya? Ay, JR. Dapat pala siya ito. Hindi. Sabi ko, ano, tapos tayo.
Ibang sisip lang ako. Ay, ito. Hipon lang. Tingnan niya. Ano ba yung order niya? Yeah. Siyempre yan, may mga fans nila noon, yung mga pera. May beef salpikaw pala dyan. Yeah. Oo. Kaya kanina naalala ko ito. Oxtail pala yung kare-kare. Kare-kare. Kaya nga hindi pinag-prepare ko Mali. pero sample lang. Diba hard part? Ito yun, Je. Beef ba? Beef ba Hindi yun? pa ako nakatikim nun, yung watermelon. Ang pinasikat ko. Pero nilagyan lang. Mama, kung doon ko kaya ilagay. Ah, doon ko ilagay. Paano sila mag-utensils ka? Hindi ka sali ang Laro ko ba daw? Sinali din nila. Ano, Dad? Bueno. Jo, ano lang yung puto bumbong mo? Ayan, hello guys. Meron ba? Tara na. Ayan, shoutout dyan kay, ano, kay Johnson. Hindi lang. Sa Charlie Johnson. Shoutout sa iyo. Konnichiwa. Ano yun? Konnichiwa. Parang hi. Konnichiwa. Ako yung ano mo. Konnichiwa. Konnichiwa. Ay. Konnichiwa in Japan. Diba? Ah, China inihaw. Oh, Japan na. Konnichiwa. Akala ko, ano, sabi mo, ano. Kasi ang China inihaw. Ayan, shoutout Happy sa- birthday! Happy birthday. Ayan. Umiinom pa Happy ako. birthday. Ayun lang. Nagibig ka na, Di, oh. Hindi. kung ano-anong Hindi, hindi talaga. katawan. Nag-sip lang ako. Ako kaya yan. Level na. Kamagulo. Yung sabi ko, mga gabi ako. Doon ako namumula lang ako. Pagtal kayo. Happy birthday, John Ray. Si ate, nag-live ka na ba? Ilagay ko kaya doon para kita ko. Nag-live ka na ng birthday natin.
Nag-Starbucks tayo. Sige. Ay, Oo, talaga siya. meron. Nag-short. Short. Na ganyan. Hindi ko nakapag-finish nila joke. Yung nasa pag-finish. Pinrose mo yung nito eh. Kasi kaya yung mga yan. Meron ko ng ano nga, surveillance Hindi, sinigang. masarap. Akala ko dito Matapos kami. Saan kayo nagmahanap? Sa Cebu? dito, yung birthday ni Lloyd na nilibre nila kami. Ito lang, December 4. Ay, na-miss yun yun. Baka maiwan nila. Sa mga German. There. There. Ay. Yung dress niya may hood. Pero backless ka. Ganyan na. Nasaan siya? Ayun, doon. Ayun, nasa Bukoro. Ayun, nasa Packers. Saan? Nasa Packers. May isama ko sa anak. Shoot me right. Okay, ano na kayo? Mag-message na kayo. Ayan na. Okay. Message na, message. Hindi, ganun mo lang, tapat mo lang. Yeah. Huwag mo na yung lapit. Ay ate, message ka kay Jea. Happy birthday, Jen. Happy palagi. Dami ng Spanya regalo ko. Yes. Ang dami, ang dami. First time, ang dami pang regalo ni ate ngayon. I love you. Kasi mama naman, mama. Hi, Jen. Gusto ko yung damit mo. Happy birthday. Lagi mong kakataan. Mahal na mahal ka na. Ingatan mo palagi yung sarili mo. And Good luck, be sir. safe. God bless you all. Good luck sa show. Kahit saan ka mapumunta. Lagi ka mag-iingat. Mag-pray. Good health, good. God bless you. Love you. Bago ko pa mabili, alam na ni mama yung ano ko. Lawrence, Thank you. message mo. Ano yung flowing? Ay, yeah. Lawrence, message. Hi, birthday girl. Yan lang. Happy birthday. Ate, ate, Iyak. ate JR. Say, Ate. Ate Jia. Ayo. Ate Jia. Sana mag-gym ka. Mag-gym ka raw. sa probinsya na ako makakapag-gym. Consistent. Mag-gym ka pa rin, pagod ka na. Gym kami kapag ano, pahinga. Mamimiss ka namin sa birthday mo. Advance happy birthday. Ilang buwan ang wala. Uy, pang 2 years na to nawala siya sa birthday niya. Pag 2 years na. Ayan, ayan, may message yung aking family. So, ang message ko naman sa aking anak na JR, Dandoleng, good health lagi, more show, good luck sa show sa Bicol, sa probinsya, iba-ibang probinsya, pupuntahan mo siya. Good luck sa iyo, ingat lagi, and talagaan mo ang sarili mo. And pray lagi sa ating mahal na Panginoon. Happy Fiesta nga pala sa Quiapo. And good health lagi, good health. And I love you, I love you. I love you. Ganda pala ito. Ang nipis lang niya. Ano magaan? Isa pa pala rin. Available pa ba yung tutulog mo? So ayan, Meron po available ata. may message na yung ating server. Add, sir, for later. Later. Ano sir? Bibingka tsaka puto bumbong. Shirt to, hindi pa nga tayo kakain mamaya. Dapat ito sa'yo, purple. Message sa ating celebrant. Wait lang, picture din si mama. Tignan niya siya. Ang hirap. Thank you. Bakit? Naka-latest ba na ako? Ayan.
Ay, mama, parang ang green screen. Parang skipper. Parehas purple. Hindi ko siya favorite. May ganun mo dito, ma. Ganun mo siya. Promote mo siya. I-promote mo siya. Ugasago at manang. Ayan. Kasi ba nagawa to blurred pag Sa manang lang yan. Ito to blur. Mama na, tignan mo na. Manam. Parang kakainin ko yung dahon. Manam? Manam ka na? Manang ka na? Kulay mo. Malinam na. Ganda oh. Ay, may sabihin, no? Feeling ko lang. Nam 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 nam. Ay, baliktad. Excited na akong palunin. Excited na akong barilin si Doraemon. Di ba rin ba doon? Yes, sarap. Ayan, shout out everyone sa happy fiesta sa Wear it, ating wear it, wear it. Nazareth. Purple lang. Ano ko favorite? Hindi naman nalata favorite mo, no? Hindi nalata. Ayan. Tagal na serving. Umikit ka na naman, Joanna. Sakto lang. Sige. Purple girl. Drinks mo, Jo. Mango pomelo. Lalo sa Shakey's, yung strawberry na ganito. Pampagana yun. Uy, meron nga. Jory, siya paborito mo. Oo nga. Pakita niyo. Kabungbong. Siya pala, Order ka ba? Maalat kasi ni maalat. Babalat. halo-halo. Hindi ko alam. Ito, parang pwede mo sa lahat. Oh, maganda yun. Dala-dalawa yung Lagay kasi sa red salamin, nilalawang ko ba? Yeah, binili ko yun sa BGC. Eyewitness. Ay. Ganda ma. Kaya sa BGC. maganda nga. Story video. Kasi gamitin mo muna. Bakit tayo kalaman? Wala pa nga po yun. Nauubo na ako. Gwapo eh, no? Malaman. Ay, may bangsang konti. Bangs mo konti. Bagsak konti. Hindi, bagsak. Nauubo na ako. Ba't ganon? Ilan lang?
Ako dyan, picturean mo ako. Pag ganun ulit. Dito na dapat. Oo. Ayan. Bago tayo kumain, pictorial muna tayo. Pictorial. Shoutout sa inyo guys. Ano kaya free ko yan? Ito meno. Pasok mo nga sa ano yan, sparkle. Yo, gusto mo mag-sparkle? Iinom siya ng sparkle. Sure mo. Wala, titikman na. Ay, ang ganda. Kunyari, ano, Oo. Hindi ka sa malayo. Ba't mo? Smooth. Parang ano yan yung gusto ni Papa, si Lucy. Naglaro. Ay, di ako dahil. May pumelo dumiretso sa lalamunan. meron din ang isa. Yo, pairam mo na. Wait, hindi akong tubig. I want tubig na. Madali na rin yung kanya eh. Ako gawa lang na sa akin. Pasa agad. Parang isip mo, ano kayang iniisip? Pero, Siyempre. Abot. Oh, Mahirap na so, haluin kasi bago. Oo, yun yung binili ko. puta bungi yun. Mainit sa ice cream. Palagi na ice cream. Ikanto na dyan, Miguel Dais, no? Kasi yung natin sinalo up pa lang, working pa rin naman. Ah, sige, salamat. Yeah. o di ba naka-purple ka ng violet din? Marami ko na ba? Hi, hello, Ferdy Cruz. Ayan, shoutout sa dyan from Philippines. Shoutout sa dyan, Ferdy Cruz. 2 years plus. 2 Ayan. years plus na. From Philippines. Ayan. Hi, Ferdy Cruz. Shoutout sa dyan. Pakilike lang po ang video natin. Pakishare po para kung nagustuhan yung ating like and share. Parang ano, ang bilis na. Dapat na. Hi, Ferdy Cruz. Thank you for coming. Ferdy Cruz. Ayun, no. Yan, tingnan mo. Yung ano. Kasi kasama yan sa gawa. Sarap ang konti. Yan. Yung pwesto natin nandun. Manood ka nga sa YouTube ko tapos matiin mo si JR para merong ayan, shoutout kay Ferdy Cruz. Shoutout sa dyan from Philippines. Thank you for watching. Naman yung
Ansclera, hindi na Ansclera nakalagay. Yung pangalan ko nakalagay. Oo nga, bakit? Bakit hindi yan ang ginagamit mo? Saan sklera ka dapat? Oo nga mo. Saan ka daw lugar? Sabi ni Kabayan. Ay, kabayan, from Philippines also, from Philippines. Ayan, sa Sampaloc, Manila. Ayan, Jade, Iya, may grabsela sila. Happy birthday, Renee, sabi ni Jade. Din eh, happy birthday niya. Happy HBD, Nay, sabi ni Joanne, Anjo, Ans Clara. Ayan. Shoutout sa inyo dyan, guys. Thank you, Ferdy, for coming. Viewer. Kung may mic sana ako, doon. Hindi ko na dalang mic. Pwede sana doon. Pero okay lang. Ay, Jane, Dinig pa naman yun, di ba? Yeah, dinig pa pag ilagay ko doon. hindi ka. This is me without the mic. This is me without the mic. Loko-loko, naririnig ka. Ay, wow! Wow, bakulaw! Ayan, Jade Iya. Ayan, may gift siya. May binigay siyang gift. Tagal lang ang serving. 30 minutes. Oh, 37 minutes na nga ako. Hindi, 40 minutes. Nandun ka pa sa labas. Start ka. Inanuhan mo yung Ito lang yan. Sa Pilas. Sulit yan. maasim. Bawal pala ako sa malaki. Mabawal ako sa show sa razor. Yes. Polo ka? Ah. Kala ko sa beer. Hello guys, shout out sa inyo. Bakit? Malaki ka. Akin na nga. Ate, akin na. Ipapakita ko lang sa iyo. Pag lumapit. Asa na siya? Quezon Boulevard niya? Ito, maayos yan ha. Ayan po mga... Ayan po guys yung ating translasyon ng Nazareno. Nandito na po siya sa Quezon Boulevard na siya. Ayun, Quezon Boulevard na guys. Medyo mabilis yung ating ayan. Campo Manila na. So, ito po yung kaganapan guys. Yung kaganapan guys sa translasyon ng Nazareno. So maganda, maayos ngayon ang may mga umaakit pa rin. Di ba, hindi mo napilay? Yun yung sa ko. Ano yung mayor watermelon? Ate, pagay mga kay ate.
Pwede ko ulit mag-parking mamaya po doon. Pwede, pwede. And then, pangalawa, we have shorts. Ah, okay. Additional na. May additional. Pangatlong additional na po. 3 beses lang. Isa lang. Ay, Only dalawa. one time refill lang po tayo. Pag magpaparepeat pa po sila, yun po yung white shirts. Ito sa kangkong. Yung kare-kare na natin. Yun po yung pag-uurang kare-kare sa patas house. And then, ito lang, yes, Ano to? Minibar? sa black na nila. Ah, okay. Minibar. Same na friends na dito. For patas house. Crispy pata. And then, it's our pag-uurang. Mag-uurang po tayo mag-extra pa. Pwede, pwede. Thank you, thank you. Lalo mong shirts. So, sa black. Patingin mo. After, tingnan mo din ha. Meron pala lagyan ng bolsa rin na Di ba pwede kang magdala ng towel? May kawet. Iba na lang pwede. Ayun guys, nandito na yung ating pagkain guys. Kakain na tayo. Ay, no. Ano mo naglalagay? Mamaya lalagyan ko. Wait lang. Gagawa tayo ng short. Gawa tayo ng short video. Palit na lang kami ni ate. At ako. Take out.
Sarap yung beef nila guys, oh. Beef watermelon sinigang. Sarap. Kaiba yung sinigang nila guys sa watermelon beef. Mainit ka na. Ayan guys. Shout out guys. Shout out 19 million in the house. Shout out. Maraming salamat guys. Thank you for thank you for watching guys. 19 million in the house. Thank you so much. Pakilike lang po ang video natin. Tinatanong ko na kayo kung nag-aan kayo ng rice eh. Pwede po magpabati sa aking anak. Comment lang po. Paki-shoutout yung happy birthday ng Renee Squirrel. Happy birthday.
na lang. Dadalhin ko na. Ayan. Ayan. Nakapasalita na. Dali, walang music dali. Ang wish ko kanina, sinasabi ko, hindi ako matulog sa bus sa birthday ko. Sad ko kasi may sana nasa show na lang din sa Sabihan. Tapos may isa kong wish. Ang sabi ko, if ka-business na, may business, more effort. Oh, it's for Avon. Good health. Hilida. Tatlo na yun. Tatlong wish mo. Ipon goals. Good health. Hindi sa bus. Bigyan din yun yung sa bus. Ako sa likod talaga. Baka sinasahin ko. Ako, pasensya na kayo guys, may music tayo, baka ma-copyright tayo. I-mute muna natin. Update mo. Ang presentation nito dyan nasa pasok. Palayo. Hingal ako dyan. Natay natin yung kanin. Medyo matagal. Sinasaing. Sinasaing pa yung... Sinasaing pa yung kanin guys. Tagal. Bakit? Bitin sa kanin, humirit eh. Oo, nabitin sa kanin. Sarap ng ulam eh. Bakit may kasal? Cute. Ayan. Guys, nandito tayo pala sa SM North. SM North. Sa Manam, no? Manam. Bakit kaya tinawag na Manam? Short form, Malinam. Manam.
Hindi kaya mana. Ayan guys, kung ano yung sabihin guys ng ng manaw? Comment lang guys sa baba. Thank you so much. Medium nga yung, ganun nga yung bigli na yan. Sabi ko, small yan. Medium. Ay, small yan. Request lang. Parehas lang ha. Malaki lang ang lagayan nun. Hindi, mas marami ko. Ako parang half lang yung rice ko. Pero, bigat sa siya. Parang ako ano yun. Ikaw. Nakahirit ka? Hindi parang one. Isuot niya kasi yung pang-gym niya. Oh. Gusto mo pa to ba? Okay, go rin na to. Kanina. Hindi. Sarap ng kanin nila. Grabe ang asin. Gusto yung mga ganyang asin. Parang ano, after mga ano yung asin, parang hindi yung watermelon na matapos. Ano asin? Ganito, malabo. Yung pakwan niya. Ate, sumuko ka ng tubig. Ano siya eh? Ice cream, diba? Oo nga. Ako ganito yung gusto ko. Bakit may lalamunan ba siya? May traffic police. Nalawag pa. 100. Susin ko na to. Pero gusto na ako. Kakain ako ng... Ito yung kinakot ni Saka.
ngayon nakadalawa ko nito. Oo, isa. Masarap tong bawang. Oh. Kaya yung sabaw ng ano. Parang yung
Tapos na tayo guys kumain. Pupunta tayo guys sa magbibideo okay naman tayo guys. Abangan nyo guys. Personal daw. Sabi mo, pag computer, hindi magagamit nito sa Thank you. Papa, kunin ko na lang yung barang. May service charge ko din sila eh. Yan, dagdag mo lang. Magandang hapon. Nasaan na yung ano? Centralized kaya sila? Nakikita mo? Akin na yung coins. Gusto mo ko? Kukunin mo ba ito? Ang code pang grab. Ayan kasi. Ito lang. Resibo sa atin ha? Kaya nga eh, akala ko. Ba't kinuha mo pa ba rin niya? Hindi, ito. Bari ng dalawa. I-account niya yan. Dapat doon sa waiter na isa, waitress natin. Centralize sila. Thank you po. Maraming salamat po. Okay, thank you. Uy, si Joe. Nag-CR na ata. Oo, next year. Ang dami. Parang naiwan doon. Chicken and pot. Calvin Klein. Kami closing pa. Di ba pag nag-ano tayo? Ano yan? Anong processor niyan? Nung nag-eat all you can tayo, ano no? Processor, Ryzen 4,000. 4,000 din no? Ano na? Parang ganun lang din. Wala ka lang take. Yeah. Sino kaya gustong tumulong sa akin? Ikaw oh. Yan. Ikaw, papa. Nag-vlog ako. Ay, yung shades? Pambasa? Sa baba? Ay, kung patayin ko muna kaya ito, Jen. At mamaya naman yung ano. Oo,
Kita naka 2 hours na ito. Kakaraoke tayo, tapos meron ding ano yun. Music din. Ay, hindi, patay. Mamaya ko lang patayin pag nandun na. Ay, frozen. Ayoko ng burger na frozen. Malamig yan. Ha? Siyempre lulutuin. Ito, Starbucks. Wow, ang bango. SB. Sa'yo. Oh, may bread talk din dito. Uy, mama, ang ganda ng ano, patig ko. Papapat sila. Grabe, hindi. Uy, laki. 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 Ay, oo. Minsan sila ngayon. Plus size shop. Nakita ko yung... Wait lang pa. Para at least makita mo lahat ng account. Mamaya ate, sandali lang daw. Levi's. Yung cellphone ko. Xiaomi. Ha? Cellphone ko. Xiaomi. Saan? Fair. Katatapos lang natin guys tapos lang natin kumain guys. Ngayon pupunta tayo mamaya sa magbibidyo okay muna tayo. Next na vlog. Ganda rito. Sapatos. Yo. Ganda yung sapatos green, no? Bracelet lang. Ha? Puma pala to. Puma pala to. Puma. Yan, Nike. Ay, yung Nike ko sa kabila. Huwag na, uy. Nike North EDSA. Ayan size. Ay, Lebron yan? 11,000. Panalo. Kang hawak ng hawak, mamaya maka... Ha? Ay, Jordan. Jordan. Ito kay Tatum mo.
Paano mo nalaman? Jordan lahat eh.
shout out guys. Right food. Ayan, no, tumayo ka dyan. Ganun yung aura. Sa WT ka nun? Oo.
Ito lang yun, di ba, Jen? Oh, lamig. Alam mo mo lang pupuntahan eh. Yung shortcut. Eh, kasi maglalaro. Kasi mag-aano kami, mag-tweet kami ng dapat short tweet lang. Opo. Di ba si Papa ang nagkakaroon to? Kaya nga siya pumayag sa tao eh. Ay ba? Ang gutom tayo dito sa Kalalakan. Wag. Isang pwesto na ang siya, ito naman. Naligaw niya. Diyan. Asa na? Ay, ayun yung sa gitna oh. Diretso. Papunta na. I really want to do my business going to do Delikado dyan.
Nakamute tayo guys, nakamute. May music eh. Baka mga CPR tayo. Shout out. Shout out guys, shout out sa inyo. Maraming salamat. Shout out sa mga viewers natin. Kaya mag-love shout out sa inyo guys, lahat ng ating kababayan sa abroad, OFW, Filipino community dyan, shout out sa inyo. Happy Fiesta sa ating Nazaren. Hello. Mimute lang natin guys ha. Mimute lang natin kasi merong ano, may music copyright tayo, copyright. So nga pala guys, nasa ano tayo? SM North EDSA. Meron ditong sale guys sa ano, H&M. H&M tayo guys. H&M. Marami din palang tao rito guys. Sarap din ang pagkain dito guys. Dito sa may Mamnam. Thank you for watching guys. Thank you for watching. Paki-like lang po ang video natin at paki-share para sa support naman po ang ating live. Support naman po ang YouTube channel. YouTube. Dito tayo.
Wala rin sa isip ko. Ikaw na responsible dyan. Ano? Ayan. Tapos si AJ at saka si Coops daw makakita. Hindi, ang bilis eh. Pwerte nung... Pag nang ano to, pag nang zero, patay ito. Iwan.
Hindi kasha. Bakit? Si ate ang may nabili. Na Ano? kaninang nakaupo lang. Nakabili siya ng kasi niya. Quintas. 300 pesos. Wala. Ang laki ng pata mo. Oy, kasi sa pata, hindi kasi sa balakang ba. Dapat sa'yo mga 32. 34 na yun. Yes, ang may Watson dito. 34 ka na? Oo, yung balakang. Yung may Watson dito. Hindi kunin mo 36. Busog pa, nakakatawa. O di kasha na yung mga pantalon ko. Di ba, Je? Wala man yung sukat. Opo. Tama, 36 daw siya. Ito yung may bayad, di ba? Diyo, kaya mo yung book. Ay, yung pala, oh, kaya pala nagpagupit si ano. Yung ginaya ni Ashley. Asan na yung gupit? Yung may bangs na napakataas. Ah, oo. Uso kasi yun ngayon. Sa mga ano. Ayan yung Niklo, mga palalaki. Diba? Diyan, Max. Diyan sila may mapipili. Dito muna kami, abang CR ka. Saan ba CR? Ay, taas mo pala. Huwag na yun. Huwag na taas. Baka mo nga to. Dong yung mga hawak. Saan ba tayo pupunta? Sa taas din, di ba? Alam mo naman yun. Or baka nasa Watson siya. Ano naman yun? At kami dito, yakit naman tayo. Uy, ang dito. Oh, si Imaw. Hindi. Halika na! Go! Baka pumuntang Watson yun. Hindi, baka umakyat to. Oh. Aakyat daw siya. Hindi ko operate. Wala yan, automatic yan, ganyan. Saan ba? Huwag ka sumandal dyan, uy. Huwag ka sumandal. Huwag kang sasandal. Nakakangawit naman to. Hawakan. May isa pang agent. Bawal dyan. Ang ganda yung ano, may gulong na sapatos. Naglalaro lang siya. Oo nga. Yun yung gusto ni ate dati, di ba?
Ah, sige po. Pasensya na. Ayusin talaga. Naiiwan niyo yung tubig, oh. Sino pang hinihintay? Kumpleto ba tayo? Nasaan siya? Bibili na. Hotdog? Layo naman. Ng napkin sa hotdog. Sabi nito bumibili ng hotdog. Napkin.